Kasi naman yung nasa harapan. Barang-barang. Yung ba? Ay, so ikaw nga mag- right side. Daan tayo doon sa Bugis Street. Daming tao. Oo. Hindi kasi connected na siya sa sa Bugis Plus, yung second floor. Ang laki ng yung mga flashes na yun. Yun siya. Ang laki-laki yung silicone. Try one lang we share. One waffle? It's pancake. Ay, there's a waffle there. You want hot dog, Loran? There. I don't see the hot dog. Sausage. Sausage ba? Or gusto mo yung sausage mo lang? 350. Taiwan sausage. Yes. Thank you. You like it? Sorry. Push the top. Thank you, hot. Hold mama. Hold on. First, okay? Wait Hold lang. on. Few minutes. Loran, sit properly. Para yung mga You blow and ako, it's still so hot.
Tingnan ko nga dito kung meron. Yung pabango. It's Citizen. Maka. Ayos. Daw gusto mong bus? Bugis? Interchange na to. Okay.